nakapagtala ng andap o frost sa ilang bahagi ng Atok Benguet dahil sa pagbagsak ng temperatura. Makibalita tayo kay Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV, Balitang Amyanan. Dahil sa malamig na panahon na dulot ng amihan, nabalot ng yelo ang bubong ng greenhouse na ito sa bahagi ng Barangay Paway sa Atok Benguet. Sobrang lamig dito. Umaabot siya ng 6 to 8 degrees. Hindi natin alam sa darating na araw. Pero talagang sobrang lamig na dito. Dati yung kumot ko, isa lang. Ngayon, dalawa na. Tanging bubong ng greenhouse pa lang ang tinamaan ng andap o frost. Pero asahan daw na sa mga susunod na araw ay posibleng tumama na rin sa ilang pananim ang andap. Lalo pat patuloy ang pagbaba ng temperatura. Parang nagsisimula pa lang by December or January hanggang February, siguradong mayroon at mayroong frost dyan. Nitong nakalipas na mga araw, naglalaro sa 6 degrees hanggang 8 degrees Celsius ang temperatura sa Atok Benguet. Mag-start siya ng evening and then yung pinaka-peak na lowest is yung early morning. Ako si Jasmine Gabriel Galban para sa GMA Regional TV.